Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Jom and Kim's Garden, welcome croton lovers! Castillo's Garden. Magkano na kaya yung mga ganito katataas, no? Ang mahalaga, i-video na lang natin. Ayan guys, busy ang may-ari. Ito talaga yung mga wishlist kong mga croton. Babalik pa tayo. Pasensya na po guys kung walang mga presyo, pero gusto ko pa rin i-share sa inyo ang kagandahan ng mga croton na to na galing Thailand kina Kim and Jom's Garden. Napakaganda po ng kanilang mga croton. Sa mga gustong malaman ang presyo at makabili sa kanila, pwede nyo po silang i-message sa kanilang FB page na Planty ni Manya. Bibigay ko po sa inyo pati ang kanilang CP number para sila po ay inyo pong makontak. At isa pang good news para sa mga croton lovers, meron po silang magaganap na rollback ngayong August. Pakitignan na lang po yung kanilang FB page sa mga detalye. Shoutout po kay Plantita Birdie PH. Maraming pong salamat sa kanya. At sa may-ari po ng garden. Bubusugin ko na lang po ang inyong mga mata sa ganda ng kanilang mga halaman. Ito guys, yung bagong dating nila. Ayan, di ba? Ang gaganda. Napakaganda naman ng pagkakulot-kulot dito. Karamihan ng mga croton nila dito guys, malalaki na. Ready for display na lang talaga. Ito meron akong napansin, may pangalan na yung croton na to. Malamang ito may may-ari na. Bonus. Kulay green pa ha.
pesos. Ito guys, itong mga nasa ibaba na makikita ninyo, ang presyo po nito ay 1.5. Ayan po. Napakaganda, 'di ba? Dito naman guys, yung makikita nyo sa lamesa, ito yung 750. Ito yung iba guys, may presyo na 2K. Dito naman guys, yung mga croton. Iba-iba rin ang varieties niya, pero meron akong nakitang presyo. Ito 1.5. 1.5.
Mayroon sila guys na malalaki. Meron din naman silang mga tinatawag na budget plants na croton. Diba? Ang gaganda. Ayan o. Wow, Europa 900. Ayan ang presyo guys ha. Ito talagang mga rare to. Ito nakita natin sa unahan, malalaki na siya. Ito yung pinaka budget plants nila. Ito guys, bumalik na naman po kami sa Malaking Tatsaw, Looban kasi talagang mura at magagandang mga halaman nila dito. Namili na naman kami ng mabait kong asawa. Tulad nito, tita, magkano po yung mga ganito? 25 pesos. Oh, 25 pesos. Oh. Kanina, meron kaming nakita, maliit lang siya, 20 pesos. Ay, dito na ako sa pinakamalaki, di ba? 25 pesos. Ang ganda naman na nakikita ako, parang balbon. Magkano po yung ganon? 25 din po. 25 pesos. Ah, dito muna tayo. Mamaya na natin lapitan yan. Ito po yung ganito. 25 po. O yan. Ito, depende po naman sa taas ng halaman. Pero matataas na po ito. Mga bago na po ito, ano? Bagong labas po kasi doon po yung kanilang recovery. Ay, yung kanilang yung pinaka... dati po dito, nabili na po yun. Wow naman. Ito, looban talaga to pero ang bili, no? Grabe. Suki po kasi. Suki-suki. Mga nagla-landscape. Pero matagal na po kayo, tito, talaga naghahalaman dito. Ay, ako po since, alam, naabutan ko po to since 18 years old lang po. Oh, ngayon, may anak na po kayo, no? 43 na. Talagang, ang halaman ay talagang kayamanan. Yung mga ganito po ninyo, magkano? Yan po, 20. 20 pesos. Ang gaganda ng kroto nila. Ito, dito talaga, ang lulusog, oh. Mela Rose na yun, 3-4-200. O, 3-4-200 kasi po ang tataas na po. Ayan, iba-iba pa ang kulay niyan. May double, oh. Hindi pa masyadong buka, pero alam ko talaga double na yon. Double po siya. Double. Ito po, yung ganito pong kroton. 3-4-200 po dyan sa matataas. Kasi matataas na rin po talaga. Ayan. 3-4-200, matataas na talaga. Yung mga swerteng Lourdes, magkano po yung mga ganito? 20 pesos. 20 pesos. Ito po, 30 pesos. Wow, grabe ang butterfly. 30 pesos na lang, ang kakapal. Ito po yung mga ganitong Temptation. Yan po hanggang doon po 30 pesos. Ayan, pag mula po dito hanggang doon sa mga nakikita ninyo, pang 30 pesos lang ang lalago.
Yung mga photos. Ang lalago, 30 pesos. Ang galing nila mahal, no? Magalaman na kaya tayo. Hindi ba? Ang liit kasi ng pwesto namin eh. Kasi silang ano eh. O, diba? Ang galing, oh. Balik natin sa resort. Lagyan natin. Yan. Dapat nga mga photos. Diba? Opo, kasi talagang matagal po buhay niya. Hindi ka propa ng propa. Ito mahaba yan. Oo, yan. Ito talaga ang photos. Yan talaga yung mga nilalagay sa mga resort. Kasi, lalo na sa bunga, di ba, ma'am? Kasi nga, ito, Still mating yung sa gilid. oo, nalaki. Pag kumapit yung ugat niyan, kahit sa simento, ay, buhay na talaga. Lumalaki pa ang dahon. Ayan, guys. Ito po yung fish lily. 3 for 100. Oh, 3 for 100 lang ang peace lily. Ang gaganda. Ah, diba? Ang gaganda ng pagka-arrange ng kanilang mga halaman dito. May nabili ako dito. Kaya masarap mamili. Yung ganun pong kakapal, Ganun din po, 30 pesos. talaga yung ito po. Naalin po na fish lily po? Hindi po ito yung katabi. Ah, Ay, yan po mga ganyan 50 pesos. oh, 50 pesos kasi naman po ang lalaki na. Oh, at saka sa isang seedling bag, marami na pong anak-anak. Itong nakakatuwa. Ito talaga yung parang first love ko to yung ganito pag mga variegated eh. Peperonia brigade. Peperomia variegated. Nabubulol pa guys. Magkano po yung ganito? 30 pesos. Ayun, yung green. Mayroon ako niyan. 30 pesos. Ito yung bulkan na hindi pumuputok. Na ano niyo po 30 siya, pesos. umuusok lang siya. Ayan, nausok lang Hindi talaga totally nabuga. Pampagood vibes. Yes. Ma'am, pwede po bang ma-invite niyo po sila? Iniimbitahan po namin kayo dito sa Castillo's Garden. Willis Garden. Marami po kami iba't ibang klaseng halaman pang landscape, indoor, outdoor. Thank you po. Na-welcome niyo po ako sa garden niyo uli. Ang gaganda kasi ng kayo. garden. Kaya sabi ko, dati babalik kami. Salamat po. Marami po kayo mapipiling halaman. Saka Ayan. murang-mura pa po. Abot kaya at magaganda po. Kita niyo naman po ang lalago ng halaman po. Sulit ang presyo. Oh, sige. Tay, para hindi naman sayang ang pagpunta ko dito. Oh, Magkano yung ganito kakapal? ay yung ganito sa 100 ako binigay. O, 100. Binigay ni tatay. Basta sa malalaki plastic. Tayo ano ba ang ID nito? Yung ganitong croton? Ano ko yan eh, delisyosa ka niya. Ah, itong delisyosa. Pero yung delisyosa mo, Hindi pa ako kasi masyadong... ayun. Hindi pa lumalabas yung kanyang tunay na kulay. Pero maganda, no? Ayan, nagsisimula na siya. Ito po yung ganito, magkano? Yan sa kanang tumama. 100. Ito, 100. Itong kabilang bubbles, 100 din. Yung mga ganito po, mababa, 50 pesos. Ayan, guys. Ito po bang ganda, no? 100 din. 50 ho yan. Ah, 50 yung ganito. O, ito guys, oh. Airplane din na yan. Airplane din. Aba, ang ganda, no? Hindi ko kasi masyadong nakarawan doon eh. Oh, ito, yung mga ganito, lalabas talaga yung tunay na kulay pag talagang naarawan na sila, guys. Tulad ng mga kroto namin sa rooftop, sa Batangas. 50 pesos lang. Ang ganda. Ito tayo, magkano yung ganito? Ito sa 100. 100. Ang ganda na talaga, oh. Taas. Ang lalaki pa ng dahon. Eto, dito, marami na naman si Tatay Propagation. Tayong ganito niya, magkano? 20 ah. 20 pesos. Diba? Pati po ito yung ganito. Yan ah. Sa 50 ho yan. O, 50 pesos. Pag lumaki-laki na. Pero pag ganito, syempre yung iba gusto nila, binibili na yung ganito eh. Binibigay sa 3 Ah, 3,100 ibinibigay. Kasi yung iba namimili, maliit pa. Diba? Sila na magpapalaki. Alam ko, no? Ito po yung ganito yung gumamela. Magkano tayo? Yeah, sa 50 rin yan. 50 pesos. Wow. Mga 50 pesos. Ayan, meron pa ang kulay pula. Ang ganda ng dahon. Na variegated. Ito maganda to. Meron din kami niya sa Batangas. Nako. Napakaganda. Ayan.
Malapit nang mamulaklak yung 50 pesos ni tatay, oh. Tay, anong mga kulay nito? Ito yung may mga pula na double. Ayan. May lagas na orange, may Wow. peach yan, may giant na dilaw. Sari-sari pala. May orange, may dilaw, may pula, o, di ba? Double pa na maganda. Ito tayo, magkano yung ganito nyo? Ganun din 50 pesos. Ayan, igala ko na yung video. 50 pesos. Pati po ito? Yan po, same price po. Same price. Ang gaganda. O, diba? Dito guys, sa lugar ng Malaking Tatyaw, Looban po. Dito, magkakamag-anak lang sila. Nakakatuwa, oh. Yung mga propagation nila, ang gaganda. O, diba? 50 pesos din po ito. Yan, 50 pesos. Pati yung mga delisyosa. Tita, yung firm po. 20 pesos po. 20 pesos. Yun ang maganda. 20 pesos. Yung Eugenia po na napakaganda. Wait lang po, mister ko po nakakang price. Si Kuya. Ayan. Eugenia. Oh. 100 yung mataas. Yung maliit, 50 pesos. Mura lang po yan. Napakamura. Saan pa? O, diba? Napakalawak ng kanilang garden, guys. Hindi magkakasyang isang oras sa vlog. Pero yung ganyan pong parang kalachuchi, 250. O, diba? Tita, yung ganong parang kalejum. Ayan, 50 pesos din. Oh, 50 pesos pero ang tataas na, 'di ba? And medyo gala-gala. Gala-gala natin yung video. Tingnan mo, ang gaganda, oh. Dito po magkano? Same price po yan. 50 pesos. Aba, 50 pesos. Ayan, guys, oh. 50 pesos. 'Di ba? Ang gaganda. Yung mga pan-landscaping nila ito. Magkano po yung ganito? 20 pesos lang po yan. 20 pesos hanggang doon sa dulo, di ba? Karamihan po ng mga paninda nila dito, guys, mga pang landscaping. Ayan, oh. Talagang swerte. Hindi lugi sa presyo na yung mga ganito pong lucky rin, lucky plants. Oh, 3 for 100. Ito parang angel to na ay, White angel po, 20 pesos lang po ang kanilo. ayun. Golden papua. Ayan, golden papua, itong angel, sabi ni tita, 3, 4, Ay, ito po, 20 pesos. 20 pesos. Opo, ayun po, hanggang doon po, 20 pesos. Hanggang dun 20 pesos, di ba? Napakaganda. Meron ako nakita dito, maganda eh. Ayan, lakad-lakad ulit tayo. Tita, magkano po ba yung ganito? Ayun, Ponsensya. Pinapalago pa lang. Sa 150, pag ina-out nyo na. Pero pag ganito, pag akong bumili, gusto ko maliit eh. Ayun, 50 pesos, bigyan nyo ako. Yan, madam. Isa lang po. Ito, maganda to, ano? Ayan. Nahiya naman ako magnanay kay tita. Ang ganda eh. 50 pesos yan. Pag ina-out na po ito ni kuya, kailangan kasi mataas na, di ba? Para hindi alanganin sa presyo. Red na po yung ibabaw niya. Para mother plant ko kasi. Ayun. Red na po siya. Red na talaga. 150. Ayun, binigay sa inyo yung 50 yung binigay sa akin. Nangulit lang ako guys. Nangulit lang. Kasi palalakihan ko na. Ayan. Peya. Yung kanilang mga kupeya, mga pang landscaping, 20 pesos. Ito po, 50 pesos po dyan. 50 pesos. Ang gagaling naman. Christmas cactus. Christmas cactus. Ang ganda nito. Pag ito'y namumulaklak na. Ano ba talagang buwan na namumulaklak to? December po. December talaga. November to December. November to December. Ayan guys, so yung mga propagation nila ba? May rose pa. Ano po ito? Pang display lang. Binili. Oo, Pang display lang. Pampaganda. Pampaakit. Kuya, yung mga ganyan kalalagong photos. Pagka stable na ito, ang benta ko niya, 300. Ayun, 300. Aba, hindi nalugi. Oo.
Talagang super last, di ba? Ang tagal ko kasi bago Nakapul pa. mapa-stable kaya. Ayan. Buti pa ng sambuan yan. Isang buwan pa. Pero napakaganda. Sulit ang presyo. Shoutout po tayo ngayon, Bernadette Mula, Noah Sicar. Maraming salamat po. Shoutout din po sa aking mga kaibigan sa YT at sana po suportahan niyo po ang kanilang mga channel, Quency Daily Life, Uncle Lee, Ogniras Garden, ni Yoli M. Santillan, Nabilidad Vlogs, Arkitekto Hardinero, Rizalyn Vlog, Melinda's Vlog, Girly Laminiro, Dream Life and Garden, Kuya Itoy Vlog, Enthusiastic Channel, Jasmine Vlog, Bonsai Bueno by Alex B, Easy Math with Coach Mike, Relax Life, Aussie Dream Filipina Expat, Margie Pulido Vlogs, Ogniras Garden, at According to Jeff. Maraming salamat po sa inyong lahat.